Hello everyone! Welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. It's me, Anisel G. Sa video na to guys, ay share ko sa inyo kung ano ba ang mga tips para maiwasan na hindi ma-terminate dito sa Hong Kong. So as a first timer, OFW guys, ito yung mga ginawa ko para iwas terminate guys. Dahil yung iba, 1 week pa lang ay nati-terminate na sa trabaho nila. At once na na-terminate ka, ay kailangan mo nang umuwi sa Pilipinas. Paano na yung mga nagastos mo? Paano na yung mga pagod mo bago ka makapunta dito? Tapos, nung dumating ka na dito, ay ma-terminate lang. So, ayan yung bibigyan ko kayo ng mga tips guys kung paano maiwasan na ma-terminate. So, without further ado, let's go! So, number 1 tip guys is susundin mo ang mga sinasabi ng mga amo mo. Napaka-importante yun. Sinabihan ako ng aking amo na bawal mag-cellphone. Ayan, sinunod ko talaga yun guys. 3 buwan akong hindi talaga ako nag-cellphone tuwing umaga. Pero sabi ng mga amo ko, pwede naman daw ako mag-cellphone pag gabi na. Siya pa nga yung nagsabi na tawagan mo yung pamilya mo, kumustahin mo. So, sinunod ko talaga yun guys. Kaya, para iwas terminate talaga. Lalo na pagdating ko dito guys ay may nakasama ako na babysitter. So ayun, sinunod ko, hindi talaga ako nagse-cellphone. Number 2 tip guys, sundin mo ang mga sinasabi ng amo mo na bawal yan. Halimbawa sa pagkain, sundin mo yun guys. Lalo na't maselan sila sa pagkain. Yung mga ginagamit ng mga kubyertos, ayaw kasi nila yung halo-halo guys, yung mga ginagamit mo doon tapos gamitin mo na naman dito sa ginagawa mo, bawal yun guys. Kaya sundin mo talaga yun kasi sa mga bagay na ganyan masiselan sila. So yun pa yung ikakaproblema mo. Halimbawa nakita ka na ginamit mo yung halimbawa lang yung strainer, strainer yun ng gulay tapos ginamit mo doon sa karne, doon mo sinala yung karne, kumbaga pinapatuyo, tapos nakita ka nila guys, yun tapos sinabihan ka na na bawal yung mga ganun kasi marumi. So yun yung ikakaproblema mo, kaya sundin mo talaga. So maliban doon sa bawal sa cellphone, sundin mo din yung mga bawal na mga kagamitan doon sa kusina kasi maselan ang mga amo dito sa Hong Kong. Nagpakitang gilas ako guys. Kahit hindi ako inuutusan, nililinisan ko. Yan yung gusto nila. Kaya para iwas terminate guys, kahit pagod ka na, basta kaya pa, gawin mo yung mga, kumbaga makakapa-impress sa kanila. Yung dapat hindi na sana lilinisan mo ngayon, lilinisan mo guys yung paunti-unti lang para maipakita mo sa kanila na kahit hindi ka inuutusan ay ginagawa mo. Kaya yun, effective sa akin guys. Yung tip number 4 ko guys ay nag-aantay ako ng mga abiso. Hindi ko ginagawa yung mga dapat sanang gawin kung hindi nila inuutos. Yung okay lang yung paglilinis, pero yung halimbawa niluluto mo na yung ganun kasi nagmamadali ka kasi meron pang lulutuin tapos hindi pa siya nag-abiso na magluto ka na. Kasi dito guys, halimbawa lang 7:30 yung kakain, dapat 7 o'clock dun ka muna magsisimula magluto. Hindi ka pwede magluto ng maaga gaya ng mga 6, hindi, dapat 7:30 yung dinner nila, 7 o'clock, dun ka muna magsa-start ng pagluluto. Eh, diba, masyadong maano na yung oras guys, no? Parang naghahabol ka na sa oras, pero ganito yan dito sa Hong Kong. Kaya, wag kang magluto ng hindi pa sinasabi, kasi ayaw yan nila. Napaka-weirdo, pero yun. Kaya, iwas terminate, sundin mo yung mga ganong tip guys. Kaya parang pagpatak na ng alas 7, ayan, nagkukumahog ka na. Ay, di bali na, ayan yung gusto nila eh. Tapos pagka 7:30, kakain na sila. Bahala na kung ano ba yan, luto ba yan or hindi. Kasi kung hindi naman yan luto, sasabihin naman yan ilagay ulit. At least, sabi na nila, hindi yung galing sa'yo na hindi mo naluto kasi kulang ka sa oras. Ayan, tip number 4 guys, dito sa amo ko na effective kaya hindi ako na-terminate kasi yung mga bagay-bagay na sinasabi nilang itatapon na, pero kagaya sa atin, no, Pilipino tayo, parang sayang naman, gusto ko pang itago. Ano guys, itapon mo talaga, kasi yan yung problema. Yung sa isang kaibigan ko, tinago niya yung pinapatapon na damit, tinago niya guys, yung nagkakaproblema siya. Tinawag doon sa agency na ganyan yung katulong ko dito, so nagkakaproblema siya ngayon. Dapat guys, pag merong pinapatapon, i-ask mo muna na pwede bang sa akin na lang yan. Huwag mong itago na hindi niya alam, kasi pag malaman niya magagalit yan sa'yo, kasi sabi nga niya diba pinapatapo na tapos tinago mo pa, para sa kanila marumi na yun. So mas maigi sabihin mo na, para sa akin no, effective sa akin na meron siyang pinapatapon, sabi ko sa akin na lang. Minsan nag-o-okay, minsan hindi. Pag hindi, tinatapon ko talaga. Kagaya nung nakaraan guys, yung blanket, maganda pa yung blanket ng bata ba, tinapon ko kasi sabi niya ipapatapon, yung iba lang ang naligpit ko guys. So yun, dapat sundin mo, kasi kung hindi mo sundin ay siya yung Panginoon dito sa bahay, kaya ayan, mateterminate ka. So effective sa akin guys yung mga ganong style ba, na hingin muna tapos kung ayaw edi wag. So ganun, para sa atin parang sayang naman, pero wala tayong magagawa guys, kasi nga diba pag ayaw nila dapat sundin din natin. So last tip ko guys, para iwas terminate, mahalin mo yung trabaho mo. Gaya sa akin, babysitter ako, minahal ko talaga yung trabaho ko, minahal ko talaga yung bata, para kampante sila sa akin na hindi sila mag-aalangan na aalis sila na nangyari sa baby nila, yung ganun. Minahal ko talaga yung trabaho ko guys, kaya yun yung pinaka the best. Kahit anong ginagawa mo, basta mahalin mo yung trabaho mo. Kahit ako ano ko lang to guys ha, tapos ako ng pag-aaral pero hindi ko inalintana, nakatulong ako dito. Minsan kasi yung ibang mga katulong dito, parang ina-expect nila na ay ano ako doon, dito inuutusan ako, parang nag-aano sila, kaya doon nagkakaproblema. Wag mong i-ano mo yung pride mo dito guys, yun yung lang tip ko sa inyo. Kung ano tayo dun sa Pilipinas, iba tayo dito, katulong kasi tayo dito. Kung sinusunod mo sila guys, smooth lang yung trabaho, smooth lang yung buhay mo. Kaya ngayon, kasi ano na ako guys, 7 months, pwede na akong mag cellphone kasi diba sabi nila bawal mag cellphone. Nung ako na ang nag-aalaga ng bata, sinabihan na ako na yung cellphone ilagay ko palagi dito sa katawan ko, saan man, sa bulsa man. Binigyan pa nga ako ng holder para palaging nakakabit. So yun yung advantage ko guys. Pero nung una ayaw ng phone, kasi dito pagdating ko buntis pa siya. So ngayon hindi pwedeng wala akong phone, kasi panay yung tawag niya. Meron naman akong isang phone doon. So ito yung ginagamit ko na pag video. So yun lang guys. Oh, 'di ba? Nung una ayaw, tapos ngayon okay na. So dapat sundin mo. So ganun lang yung style guys. Sana ay makunan niyo to ng tips na iwas terminate. Ganun lang. Pinaka the best is sundin mo yung mga amo mo, is and the rest is smooth na. So, yan lang guys. Thank you for watching, and don't forget to like and subscribe kung nagustuhan mo tong video na to. Bye-bye! Amping!